The universe. Hello guys! Magandang araw! Welcome po sa aming vlog. Ngayon po ay magra-rides po tayo papuntang Pangasinan. So, hindi na tayo nagsawa sa Pangasinan, no? Dito ay hometown ng aking asawa. But this time po ay pupunta tayo sa Aguilar, Pangasinan. Sila po kasi sa Malasiki, Pangasinan po sila. So, ang target natin is the Mapita View Deck. So, isa siyang mahabang highway yung dadaanan natin. Tapos, overlooking. So, stay tuned lang guys. So, time check po, it's 9:10 a.m. Umalis kami ng bahay, mga 8 a.m. So, tuloy-tuloy lang yung biyahe. Maya-maya po is mag-stop over tayo, maghanap tayo ng kainan. Sa ngayon po, yung location natin ay nandito tayo sa may bandang Bulacan. Stay tuned lang po. Enjoy! Guys, stop over muna po tayo ngayon. Nandito tayo sa Angat Dam. After ng Norzagaray. Yan ang view dito guys. May nakita rin kami doon na bagong kainan. Yun, no? Mga gusto mag-rides dyan. Ilang oras pa? Mga 2 hours pa siguro bago kami makakarating na Mapita View. Stay tuned guys! Ang ganda to. Ang bagong lahat, ang langit. Daang Katutubo. Okay na po. Mayroon pa siyang puntahan. Oo. Sakit na ng katawan.
Mahirap pa siyang puntahan. Kaya ganyan ka. Mahirap kasi galing tayo sa work, wala tayong pahinga. Kung ano ka, kung ano naman yung katawan mo, kaya to. Full-time vlogger. Dahan-dahan lang. Chill, chill. Chill lang, chill. Guys, andito na kami sa wakas. And this is the view. Ayan, dito yung nag-park. Dito kami nag-park. And then, ayun yung Mapita View Deck. So, aakyatin natin yan. Picture na lang. Push mo yan. Ganda dun sa lahat. Dito yung nakakatakot mga look. Time check. 9:30. 9:35. Yung nakakatakot talaga. Dito yun, di ba? So, pauwi na tayo ng Manila. 5 hours, 6 hours, 7 hours.